Tignan mo. May angkas pa yan si kuya, oh. Oop, sanay na. Hindi dito. Huwag na tayong... Yes, sir. Natakot lang kasi ako eh. Sanay si kuya, oh. Sanay si kuya, oh. Eh? Ay, hindi naman siya katakrikan. Pero pag nasanay ka dito, yes, sir. Dali lang pala. Ha? Kasi papang yabang, oh. Yes, sir. Takotan tayo mga master. Yes, sir. Ganda ng tanawin. Ganda tanawin dito, ah. Tingnan ang mga master, oh. Holy shit. Bilis.
Yes sir, dito na kami sa mansion. A few moments later.
A few moments later.
Oh. Wala na ba? Te, pwedeng ano? May naman saglit yung bote dyan lang. Sa waiting shed. Ano? Naubusan si Papa ng gas. Papauwi na kayo? Oo, tagal mo naman. Naubusan ng gas si Papa. Oo. Hindi siguro lang yan na. Magkano kayo? Wala. Magbaba ba? Doon sa masikting. Bibita ka doon, bibita. Oo. Uwi na kami. Ha? Ha? May? Ay wala. Naubusan. Ha? May ribbon. Ito, sinamarka ni. Ito na pre, tanggalin na natin. Next time, tabi niya kita next time. Ito pre, ito na lang mga tao. Lalapukod ko yun. Kami. Seryo. Gusto na gasolina. Kala ko, sira. Para ka mana-jaw sapat na sama di mo kulilipid. Wala ka di manira sa mapati ati ma. Nira pa nira. Hirapan. Sempet kami na. Kena kami no? Dan na lang pugil siguro pag ano. Oo. Next time ulit, next time. Oh, tumbong simba. Oh, sige, wala kami nito. Oh, sige. Yung bike kay gambles-bliss yung bike kanina eh. Hmm. Nang? Ay. Hindi ko maabot po. Salamat po. Yes sir. Tulog si Papa. Yan na. Mabusan lang kasi si Papa. Medyo malayo din yung biyahe namin eh. Saka bundok pa. Yes sir. Kaya yun, maraming salamat. Eh! Yes sir. Makikita nyo mga kamasyan, nandito na po kami sa highway. Tapos diretso uwi na rin.
Pagod ako eh. Pagod. Yes, sir. Sa totoo lang mga master, sa una matakot ka. Yung pagbaba mo, tapos yung pagtaas nakakatakot. Pero kapag tumagal naman na, hindi naman na siya nakakatakot. Yes, sir. Sir. Gawin na ako. Ha? Hindi ah. Pa. Huwag ka nang aalis na walang gas. Pero yung binanggas mo, 1 litro lang yun? Hindi mo ba nantay doon? Bakit eh? Kaya kung pupunta pa kami, 2 litro. Doon na kasi na. O sige, sige lang. Yes sir, yun. Mag-iwala na kami ngayon. Si Papa napagod magtulak. Hirap itulak yung motor kasi ano eh, kapag ginanyan ko mataas ay patas yung ano, patas yung daan, kaya nahirapan ako. Yan mga master, sana nag-enjoy kayo sa araw na ito at saka napagod kayo, sigurado yan. sa mga nakita po natin na ano, tawag doon yung malalaking gulong, yung pang bundok talaga. Salute po mga master, ang gagal nilang tumalon-talon, di ba? Yung isang bundok po mga master, talagang inakit po nila yon, literal na inakyat. Kaya kung nakita nyo yung dumating tayo doon master, lahat po sila pababa na sila. Yes sir. Kaya mga master, maraming salamat po sa pagsama nyo kayo sa araw na ito. Saka sa mga walang pupuntahan po, dapat nasa bahay na lang po tayo. Na hindi po importante yung mga pupuntahan, sa bahay na lang para sa kaligtasan po natin. Laging magdala ng mask kung lalabas pa tayo, tapos helmet na rin kung magmumotor pa tayo. Saka dapat complete gear. Maraming salamat po master, ingat po kayo lagi sa pagbabiyahe nyo. Bye bye.